Si Sir. Oh, bomba. Walang awat ha? Walang awat ha? So what's up mga ka-journey? Today is Wednesday, araw ng kalayaan mga ka-journey. Kaya lalaya tayo ngayong araw. Let's go. Hirap nata. So unboxing tayo mga ka-journey. Unboxing o unbox. Unbox. Unwrap pala, unwrap. Alright, pupuntahan tayo mga ka-journey. Punta natin yung mga bata dito sa kalsada. Tapos Ayan na! Ako ba'y natutulad? Mapipilan sa kanya akong lubos na tumas na yung damit ko. O bomba na, bilis! Dito na tayo sa mga bomba kids. Bomba na! Bilis! Oh! Bomba sticker! Bomba sticker! Diyan na si Sir. Bomba sticker! Bomba! Bomba na. Bomba na! Bomba! Sticker! Bomba ka na! Ika! No. Bomba sticker! Bomba? Sige, bomba. Sticker na kayo? Bomba. Walang awat ha? Walang awat ha? Gusto ko pa Asing kilig Meron pa ba? Asing kilig Gusto ko pa May sticker na kayo? Meron ka na, di ba? Wala pa? Meron ka na eh. Ikaw meron ka na, di ba? Bye-bye! Thank you!